Hello mga inday, mga uwak. So for today, we are going to who knows where. Mga lakaw me, mga lag me with my kaliwat. Hi everybody. Mag-hi po, grabe. Hi! Ano ba? With the driver and the sweet lover. Bye. It's another fiery afternoon, so hot, so hotter than the month of June. Yes, hello. So na namin diri sa... Sige ni? Siya nga, tukpik. Ang pik sa mga katuk. Ito na po yan. The peak is the... you know, trivia lang. A peak is the... Where you take the pic. That's it. Yep. That is the... You know, the sea. Alam nyo na yan, guys. Ayun na musik pangutan na. Dili ninyo isinggit inyong mga kasakit sa kinabuhi. Oh, see? Kamigin. I wish you were here. You know who you are. This is my desire that I want to hit this party. Hey guys, it's a cloudy afternoon here. 4 o'clock siya. Sharp. And we are in Gabukan Gardens. So, nilot ko siya view. Let's review ako. Kasi auntie, bagong ligo. Fresh na fresh! Yung siya view ako, may gagaw na busy na sila. Lagi na dik. Akong gigabasa. Dahil relax lang yun. Relax kayo sila, oh. Oh, relax lang yun sila. Nilot siya. Right, surfing right some more. Yeah, the waves is on fire. The day is getting hot. This is my desire that I want to hit this party. Cool down. The waves is on fire. The day is getting hot. This is Hi my people! So karon na kami sa Black Mountains or Itom. And gifog siya diri bugno kay diri guys. Laban sa mga short no. Laban yun. Bugno kay siya gipang fog na siya. Kung mo kay lag fog mo na fog. Fog na siya. So unsa ni siya nga location gani? Di kay unsa lagi asa na siya. Taas na ni siya. Highest peak of the mainit daw. Giulan mi. Oh, daghan kay siya guys. Gito off. Go something tugnaw kay siya, promise. Pero ako rin siyang gugwanta gyud ang katugnaw no. More gyud na siya. Kung musaka pa ka dito sa pinakataas, makita na nimo ang sakto ba? Ang tibuok kamigin. Mo ni ang tour guide sa Maitom. Si Unaw. This is my desire that I want to hit this party. Cool down. The waves is on fire. The day is getting hot. This is my desire that I want to hit this party. Cool down. The waves is on fire. The day is getting hot. This is my desire that I want to hit this party. Hi guys! So karon kay naami sa Tuwasan Falls and 2:36 na karon. So karon pa ko nakadto dire even if hometown sa kong papa ang kamigin ka pa mi kalag dire kay white times kay migligog suba but karon na gid mi dire. Pero siya wait. Yan tag nindot nga view. Taran! Yan! Cool down. The waves is on fire. The day is getting hot. This is my desire. Bugnaw kay siya. Bugnaw kayo siya. Look kayo. Asan ako ni plastar? Para magsalom-salom ta. Diba? Bugnaw kayo siya guys. Grabe. There's someone Kolohe Kai and Rugga Baba in the area. Are you dying? Oh, okay na.
getting hot. This is my desire that will take us Ang mga tagiya sa tuwasan, pero nagplano sa ilang plataforma. This is my desire. Mga silang tuluang tagiya sa tuwasan. O, mga kandingon. Pero ang tagiya nga isa ay kalingkod. Si Adski ang tagiya sa tuwasan. Yung gipanot niyang mga sala. Si Matagat ito.